Puntahan naman natin ang ating mga kasama sa labas ng himpilan. Unahin po natin ang mababang kapulungan, mga gamit para sa National Board of Canvassers. Sinimulan ng buksan bilang paghahanda sa pagtanggap po ng mga boto para sa Pangulo at Pangalawang Pangulo. Yan ang report ni Sandro Otsona. Sandro? O Alvin, kanina narinig ko nga yung pinag-uusapan nyo yung proseso kung paano nga na-exproklama ang Pangulo at Pangalawang Pangulo na mananalo sa halalan ngayong araw. At yan yung mismo sinisimulan na ngayon dito sa kamera, yung unboxing nitong mga tinatawag na gamit na gagamitin nga para nga mabilang itong mga boto para sa Pangulo at Pangalawang Pangulo. Binuksan na kanina yung laptop, printer at iba pang peripherals. Gayon din yung passcode para makapasok sa mismong server ng COMELEC ang magpapadala ng mga boto para nga mabilang dito. Kanina, magkasabay na binuksan ng dalawang selyadong boxes ni na Senate Secretary Mayra Villarica at ni House Secretary General Mark Leandro Mendoza. Mamaya ay inaasahan yung initialization o yung mismong pagkonekta ng dalawang kapulungan ng Kongreso sa server ng COMELEC para nga mabilang yung resulta ng halalan sa mga lalawigan. Sa May 23 naman, nakatakdang magsagawa ng joint congressional session ang Senado at Kamara para formal na nga itong maging National Board of Canvassers Congress. Ang mananalo sa kanilang bilang ay siya rin ipoproklamang mananalo sa bilang ika-17 Pangulo at Pangalawang Pangulo ng bansa. Sa ngayon ay hinihintay na lamang dito sa tanggapan nga ng mababang kapulungan itong si Senate President Vicente Sotto III at si House Speaker Velasco para nga formal nang masimulan yung tinatawag na initialization. Pero yung mismong pagbibilang talaga ay sa May 23 pa yan nakatakda kung saan nga ay sila ay magkakaroon ng joint session para simulan na nga yung pagbibilang sa mga boto ng Pangulo at Pangalawang Pangulo. Alvin. Maraming salamat, Sandro Otsona.